product natin, kabusing. Tsaka na. Hello mga kabusing! Ito pala mga ingredients, kabusing, sa lulutuin nating crispy pata. Ito pala, kabusing, karne ng baboy, pampata, asin, star anise, chili powder, pamintang dahon, pamintang durog, magic syrup, black pepper, rosemary, at syempre ang secret seasoning ni kabusing. Ini sa mix, sibuyas, bawang, pork cube, at saka tanglad. So yan lang mga kabusing sa lulutuin nating crispy pata. Alright. Crispy pata. Yun si Busing Remo, no? Nagtanim ng tanglad. Mahal tanglad dito na. Busing! Ito na naman. Dito tayo sa traditional natin na paghihiwa. Hiwain natin ang onion. Salamat pala mga kabusing sa Suporta. nanonood sa atin, no? Sa video natin. Maraming salamat po sa inyo. At saka, syempre, kabusing, like and subscribe naman dyan, mga kabusing. Para lagi kayong update sa mga videos namin. Busing, may ano tayo dyan, no? Gusto nyong nagugutom na kayo, Order lang. order kayo. I-check nyo ang description natin, may mga link dyan na pwede kayo mag-order. Mga kabosing, ilaga muna natin to. Yung pata natin, palambutin. At itong mga ricados, bawang, sibuyas, at saka tanglad. Lagay natin to dito. At saka star anise. Dalawang star anise mga kabosing. Para mabango siya. At saka itong laurel at pamintang liso. Kunting asin mga kabusing. At saka magic syrup. Rosemary mga kabusing. Para mabango talaga siya. Saka black pepper. At saka itong chili powder natin kabusing para may konting anghang siya. Yung crispy pata natin. Yan lang mga kabusing. At isasalang na natin to.
may pinainit na kaming tubig dito. Ito na yung mainit na tubig mga kabusing. Palambutin lang natin to siya kabusing. Balikan natin mamaya. Mga kabusing, mamulo na siya. Lagyan pala natin ng pork cubes mga kabusing para lalong may lasa siya. At saka yung secret seasoning natin mga kabusing. Yan lang at hanggang maglambot siya mga kabusing. Kabusing, patikman natin na naman kung pasok ba sa karne natin yung timpla. Ito raw. Tikman natin kabusing kung okay na ba itong ano niya, yung lasa nito. Tingnan natin yung mga technique. Pang ano na kabusing, pwede pang soup. Sarap kabusing. 45 minutes na po ang nakalipas at ating tignan kung malambot na ba siya kabusing. Kung malambot na, alams na. Yung chicken broth natin kabusing, ito pork na sabaw, pwede natin tong gawing isop natin, parish natin sa kanin mamaya. Ito, sarap na to may timpla na to. So yan kabusing, balikan natin pag lambot na. Okay? Yan kulo-kulo na. Ang timpla nito kabusing, sarap na. Papasukin natin ang lasa niya talaga sa pata natin. Para pag prito mamaya, masarap na. Okay? Ito pala yung mga vegetables natin, Minsan kasi kami dito nagbe-vegetables lang kami kabusing para iwas ng para balance diet ba. Okay? Ito kabusing, kulo-kulo na. Tingnan natin. Hindi pa masyado kabusing. Mga 15 minutes more. Tingnan natin balik. YouTube ni kabusing. Kabusing, update natin. Pwede na ito mga kabusing, malambot na. Na raw mga kabusing. Umpisahan na. Isahan na ang krimen. Yan mga kabusing, Kumuha na. Yan Dali na lang to na proseso kabusing. Sarap kaya to? Comment nyo kabusing kung masarap ba. Lambot na siya. Ganyan talaga yung karne kabusing. Dapat palambutin niya para pasok talaga yung timpla. Palamigin muna natin mga kabusing. Mga 10 minuto. Balikan natin ulit kabusing. A few moments later. Mga kabusing, punasan niyo muna mga kabusing para tuyong-tuyo siya. At lagyan ito mga kabusing, hindi siya mix.
para pasok talaga yung, alam nyo lang mga kabusing. Saka baliktarin na naman kabusing, at gananin nyo sa tinidor mga kabusing. Para mamaya crispy. Lagyan nyo na ang ginisa mix. Rub nyo lang mga kabusing. Rub baby, rub. I-massage lang daw kabusing, i-massage. Gaya sa pagmasad ng asawa ninyo. Okay na. Yung isa kabusing oh. I-massage nyo lang daw. Ganun lang gaya sa pagmasad ng asawa ninyo. Kagaya daw sa pagmassage ng asawa ninyo kabusing. I-massage nyo. Lagyan ng ano kabusing, ginisa mix. Yan oh. Mga Yan ano ang yan technique namin mga kabusing. wala kami ditong ano Yung Walang the best dago. talaga nito kabusing, ibilad. walang secret dito kabusing. Ito ang mga bersyon sa mga Bisaya, mga bisdak. Bisdak ang naong. May isa pa yung technique kabusing daw, ibilad. Bilad to. Parang nagkaon mo chicharon ba? Parang chicharon daw kabusing. So, mabilisan tayong luto eh. Ganyan din na natin. Pero gagawa tayo ng ganyan version. Pero hindi pa ngayon. Pag mga 100,000 subscriber kabusing. Okay kabusing. Painit tayo ng mantika muna. Kabusing, painit tayo ng mantika. Pero bigyan ko kayo ng tips pa rin ha. Kung paano mga technique talaga. Painitin nyo muna ang kalan. Ito. Tapos lagyan nyo ng mantika. Okay. Tignan natin kabusing ang mantika. Ayan o. Need ng maraming mantika ito mga kabusing. Maramihan talaga ito. Ay, natulog man. Tulog yung mantika natin kabusing. Pula yan. Pati yung mantika, tulog. Ano niya kabusing oh. Tulog. Malamig na kasi dito kabusing. Palamig na. Kaya ganito yung mantika natin. Change weather na. Boss, ito na. Ito na, boss. 1.5 liter na. Painitin lang natin yan mga kabusing. At maya maya ilagay natin yung pata natin. Balikan natin mamaya mga kabusing. Go kabusing. Mainit na kabusing oh. Nasa 210 degrees na. Pisahan na natin mga kabusing. Takob din mo sa. Happy birthday! Merry Christmas! Tutok-tutok na kabusing oh. Wala, kabusing. Balikan natin kabusing. Ito, kabusing oh. Balik ta rin na.
Para crispy nga kabusing, yung technique yan, lagyan mo ng tubig. Lagyan ng tubig kabusing. Kabusing oh. Galit na naman kabusing. Gamitin nyo lang mantika kabusing. Para mag-crispy. Salang na naman kabusing. Yun o. Yun o. Galit na naman kabusing. Yan, balikan natin kabusing. Yung isa pula-pula na. Sarap yun ba? Kabusing, ano? Pwede na kaya ito mga kabusing? Ano ba yan? Ang pula na ba? Parang nasal. Pupuk ka rin. Lain mo mapiga. Unit mo. Unit mo. Lain mo mapiga. Okay kayo? Okay kayo. Oh? Bagong ko ba? Sing, luto na to mga kabusing. Patayin na natin. Masarap kaya to mga kabusing. Oh, yung balat niya parang chicharon. Crispy na crispy yan. Oh. Sa ganyang balat kabusing crispy yan. Ayun. So kabusing. Ito ng finished product natin kabusing. You know. Ang ating crispy pata. Kabusing. Pahilis. Ito yung pahilis daw. Tulog dito. So dito na lang kabusing. Chap-chapan na to. Tsaka na.